Hello guys! Welcome back to my channel. Good morning. Medyo natagalan ako mag-upload ulit. Saka kung napansin nyo yung pisngi ko, medyo paga siya sa kabilang side. Gawa ng aking wisdom tooth. 3 days ago, tig-remove siya. Kaya medyo, ano bang tawag dito? Medyo bulol pa ako magsalita. Hindi ko siya ganong ma-open. Yung mouth ko, medyo masakit. Ito ang topic natin ngayon. Pag-usapan natin yung tungkol sa wisdom tooth. Kasi, a month ago, nagka-problema ako dito sa Norway. Namaga yung pisngi ko, tapos pina-check up namin. Gawa ng corona outbreak ng panahong yon, nung something kalagitnaan ng March. Kaya medyo mahigpit sila. Hindi kami tinanggap sa dentist, sa ospital kami nagpunta. Tiningnan naman yung bibig ko, pero yung loob ng bibig ko. Tapos nirestahan lang kami ng antibiotic. After 7 days, okay na siya. Ngayon naman na month of July, nung last week, namaga ulit siya. Pero hindi gaanong malaki. Mas baga siya sa loob ng bibig ko. Di ngayon nagpa-check up kami kay doktora sa dentist. Nagpa-schedule kami sa dentist dito sa Norway. Tapos, pinirestetahan ako ng gamot. Nung Friday, pinabalik ulit kami sa kanya kasi in-x-ray yung bibig ko. Yung ngipin ko ba? Tapos nakita sa x-ray na yung wisdom tooth ko kailangan siyang tanggalin. Kasi yung mas na siya yung 4 pareho. Kaso nga lang yung dito sa kabila ay tabingi. Tapos yung dito sa kabila na binunot ni doktora ay tawag dito, medyo infected na siya. Nag-umpisa na siyang magkaroon ng infection. Hindi kasi siya ganong makalabas kasi wala ng space. Normally daw kasi sabi ni doktora, ang ngipin natin ay 28 teeth. Kasi, karamihan daw ay hindi naman daw tumutubo ang wisdom tooth. Pero, meron din daw na 32 teeth, including na yung wisdom tooth. Pero, rare daw yun mangyari. Bibihira lang daw yun mangyari. Nagkataon na yung ngipin ko ay 32. Complete siya, 16 by 16. Kaya, kailangan i-remove yung wisdom tooth dahil hindi siya gaanong makalabas ng ayos dito sa side na to. Ang wisdom tooth pala ay risky. Connecting siya sa brain cell. Kaya kapag na-infection daw, tapos nadamay na yung gums, tsaka yung ugat ba, aakit siya sa utak, nakakamatay. Sabi ni doktora. Kaya kayo guys, kapag naramdaman nyo yung wisdom tooth nyo na sumasakit, please lang magpa-check up kayo. Kasi nakakamatay daw yun. Nung Friday, nung bumalik kami kay doktora, konti na lang yung paga niya. Kaya na-open niya na yung bibig ko. Tapos na-x-ray na. Tapos, nung tinanggal ni doktora yung wisdom tooth ko, taas baba, yung isang peraso sa taas ay na-broken siya. Hindi siya buo nung pagtanggal niya. Kasi nga, nag-uumpisa na nga siyang maging, ano ba ang tawag dito? Yung maging makuna. Kasi, nag-start na nga yung infection niya. Kaya, hindi na talaga siya pwedeng patagalin. Kailangan na talagang tanggalin. Pero yung dalawa sa side ko, dito sa kabila, makakapag-antay pa naman daw to ng mga ilang buwan or baka taon pa, sabi ni doktora. Pero kailangan din siyang tanggalin kasi nga tabingi. Darating ang panahon na sasakit din daw ito dito. Kaya kayo guys, halimbawa kung magta-travel kayo or magbabakasyon ba kayo na medyo may sira yung ipin nyo or yung wisdom tooth nyo nagpaparamdam na, please lang magpa-check up na lang muna kayo. Baka abutan kayo sa destination nyo. Gaya sa akin, inabutan ako dito sa Norway. Unexpected namin yung cost. Kasi inabot siya something ng 10,200 kroner. Kasama na yung mga gamot. Lahat kompleto na. Kapag nasa Philippine money yun, mahigit 55,000. Biglang-bigla ako andito ako sa Norway para magbakasyon. Tapos hindi para gumastos ng ganun kalaki dahil lang sa 2 ngipin. Pero wala namang magagawa. Hindi naman siya pwedeng patagalin kasi risky nga siya. Kaya hanggang ngayon, kung napansin nyo, paga pa rin yung mukha ko. Kailangan ko maging maingat, sabi ni doktora, kasi iniiwasan siyang dumugo. Masama daw yon. Pero pagkatapos ng bunot, expected na yung pagdugo hanggang 2 to 3 hours. Tapos pagkatapos nun, dapat kaunti-unti na lang. Ngayon, unti-unti na lang siya. Pero hindi na siya gaanong malakas dumugo.
Laki na ng eye bag ko. Puyat ako kasi nagiging sleepless ako. Gawa siguro ng gamot. Ang dami ko kasing resetang gamot. 4 na piraso. 4 na klase. Kasama na yung antibiotic doon. Tsaka yung pain reliever. Nung unang araw, nung unang gabi, nung Friday night, hindi ako talaga makatulog nung pagtapos baga ng anesthesia. Yung wala na ba yung epekto ng anesthesia kasi sobrang sakit niya. Masakit siya, tapos nadidisturb halos lahat ng ngipin mo. Pero sabi ni doktora, normal lang daw yon, mga 2 to 3 days. Tapos ngayon, nung pang 3 days ko, hindi na siya ganong masakit. Siguro 1 to 10, nasa 1.5 lang ako. Ano lang siya, tikling-tikling lang siya, disturbing lang talaga siya. Hindi siya ganong masakit kagaya kagaya nung first night. Pero nahirapan pa rin akong matulog kasi hindi mo siya pwedeng itulog dito sa kabilang pisngi, gawa nung ano bang explanation nun? Basta maapektuhan yung circulation ng dugo dito, kaya hindi mo siya pwedeng itulog. Sa kabila naman, hindi mo rin siya pwedeng itulog. Kaya ang tulog mo lang talaga ay dapat ganito. Yung likod mo ba, nasa higaan talaga siya. Kaya ang ginagawa, or kaya, yung para bang nakaupo ka, ganun ang tulog mo. Kaya ang ginagawa ko, nakalagay yung 2 pillows sa kabilaan. Tsaka bawal kumain ng mga matatigas na pagkain, or kaya yung may mga butil-butil ba, kasi bawal siyang malagyan. Yung pinagbunutan kasi tinahi siya, kaya bawal nang kumain ng mga matitigas na pagkain. Tsaka iwas sa maiinit. Sabi nila, mainit na pagkain ba. Kaya ang kinakain ko lang guys ay yogurt, saging, yung tomato soup, nilalagyan na lang ng macaroni. Halos nilulunok ko lang. Tsaka yung nilagang itlog. Dito lang sa kabilang side ang aking pagnguya kung gusto ko, pero more on linulunok ko na lang kasi natatakot akong malagyan yung pinagbunutan. After 1 week, sa July 28, may schedule ulit kami kay doktora kasi tatanggalin niya yung tahi, tsaka diretso cleaning na rin. Dapat, that time, medyo heal na siya, sabi. Hindi pa siya tuluyang heal, pero dapat na siya, tuyo na siya, sabi ni doktora, kasi paubos na rin nun yung reseta sa akin na antibiotic. Kaya kung napansin nyo, pabaga siya guys. Dito lang siya sa side. Hindi ko pa siya ganong ma-open ng maigi. Tsaka, kung napansin nyo guys, may sugat ako dito. Gawa nung yung pag inano ba ni doktora, yung sa, tawag dito, yung sa sinulid, yung pagtahi niya, pag ginaganyan niya, hinila niya, tsaka okay na rin siya, magiging okay na. Kumbaga, hindi ko na siya mararamdaman gabi-gabi. Or kahit sa mga susunod na araw, as long as matuluyan na siyang mag-heal. Pero, sa ngayon, bawal akong magkikilos, good for even 1 week, sabi ni doktora, o kaya magbubuhat ng mabigat kasi nga iniiwasan siyang dumugo. Hindi kasi siya pwedeng dumugo kasi pag dumugo, may time daw na mahirapan maampat. 2 to 3 hours lang talaga yung pinaka-limit niyang pagdugo. Tapos yung nilalagay bang parang cotton, kakagatin mo yon, ang pinakamatagal na lang nun ay 30 minutes. Para lang lalagyan mo lang ng counting pressure kasi para nga makalabas yung dugo ng ayos. Tapos pag tinanggal mo na yun sa 30 minutes, dudugo pa rin siya. Kaya depende sa iyo kung ilalagay mo pa rin ang cotton. Pero ang advice ni doktora, wag matutulog na may cotton doon sa bibig mo. Kasi syempre pag tulog tayo, minsan daw parang wala na baga sa sarili kasi tulog tayo, baka daw malunok natin yung cotton. Kaya hindi siya advisable na maglalagay ka pa rin doon ng cotton. Pero sa akin ngayon, hindi na siya nadugo. Kapag nag-toothbrush naman ako ay dito lang sa kabilang side. Pero pwede ko na siyang i-toothbrush dito. After 24 hours, pwede mo na siyang toothbrushan. Basta ang dahan-dahan lang. Kaso ako ay natatakot pa kasi nga may time na nadugo pa siya minsan. Kapag nagdura ba ako, nadugo pa siya ng kaunti. Kaya ang tinutoothbrushan ko lang dito lang sa kalahati. Kalahatian lang, hindi ko pinapaabot hanggang dulo doon sa pinag-surgeryhan. Tapos dito sa kabila. Tapos meron naman akong minumumog na nireseta ni doktora kasi parang panghilom din yun siya. Bali guys, yung wisdom tooth ay doon yun sa pinakadulong ipin. Sa sinundan, ay ano ba tawag dito? Susunod siya sa bagang. Doon siya sa dulo, malapit sa lalamunan. Sabi ni doktora, more on daw, yun daw ay common, lumalabas daw ng age ay 17 to 25 years old, pero sa akin ay lumabas ng
more than 30 years old. Pero okay lang naman daw yung sabi ng doktora kasi wala naman daw talagang pinipili yon na Hi, oh my, what are you looking for? Yeah, you can bring the bag. Thank you. Si my love, may kinuha. Pero sabi ni doktora, okay, wala naman, ang wisdom tooth naman daw talaga ay walang pinipiling edad. Kahit daw 50 years old, may time na nalabas daw talaga yun. Kaya kapag halimbawang sumakit daw yung ngipin, tapos alam naman natin na, ramdaman naman natin na parting bagang, magpa-check up na lang daw para sigurado. Yung ibang tao, hindi nila alam kung ano yung wisdom tooth. Pero kapag mga normal teeth lang daw, sabi ni doktora, okay lang siyang, basta lang na i-remove ba. Minsan nga daw sa mga public place, mga private or public ba, sa mga free na pabunot ng ipin, okay lang. Kasi hindi naman daw yung gaanong sensitive. Masakit nga lang. Pero yung wisdom tooth na tinatawag, yun yung pinaka-sensitive kasi risky siya. Risky siya sa buhay ng tao, gawa ng connecting yung brain cell. Ganon yung explanation niya sa akin. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung ibang pictures ko nung Friday. Wisdom tooth ko, tig-remove ni doktora. Pero wala akong video kasi hindi kasi pwedeng makapasok gawa ng corona restriction, so medyo mahigpit pa sila. Kaya kaunti lang yung photos ko, buti nga okay lang na pag-uusapan yung isa na pwede magpa-picture, makakuha ng documentary kahit kaunti. Hindi ako sigurado kung cover siya ng insurance ko kasi mukhang hindi naman. Pero itatry pa rin naman namin kasi nga andito ako sa Norway na stranded, under naman yun ng aking insurance. So, para lang sure, din siya ba kami, kaya nagkuha kami kahit kaunting photos. Sabi nila, dyan daw sa Pilipinas ay medyo cheaper compare dito sa Norway. Hindi na ako magtataka kasi halos lahat ng hawakan mo dito sa Norway ay mahal talaga. Kaya siguro ganon, inabot ng 10,200 kroner yung ginastos namin. May nakapagsabi sa akin, isa sa mga kaibigan ko, nagpabunot din siya ng wisdom tooth dyan sa Pilipinas ay inabot lang ng 6.5 pesos. Kaya siguro itong dalawa kong natira, diyan na lang sa Pilipinas ko ipapabunot. Kasi tinanong naman namin si doktora, makakapaghintay pa naman daw ito. Hindi niya pa nga masabi kung kailan sasakit. Pero sabi niya, sa darating ang panahon na sasakit din daw to kasi nga tabingi yung pagkatubo niya. Pero in case na may pera kami, sabi ni doktora, kung gusto ko daw magpa-remove ulit ng wisdom tooth ko, after 2 months pa pwede. Hindi pa siya pwede ngayon or kahit next week kasi nga mabibinat pa daw ako. After 2 to 3 months pa pwede.